Everything is okay. Yes! Pagka kinapos ako ng driving hours ko, yung mga recap na darating sa akin, at kung hindi talaga po pwede, sasabihin ko sa kanila na kailangan kong mag-reset. Kasi ayaw din naman nila na tumakbo ko in violation. Ayaw nila yung driver nila o operator nila na in violation, kasi sila rin na mapuputukan. Yes! Sa driver, sasabihin natin sa kanila yung problema, kulang ka sa driving hours, so hindi ka pwedeng mag-drive kahit may hinahabol kang deadline ng delivery appointment. Pag sinabi mo sa kanila yon, hindi ka nila pwedeng pwersahin na magmaneho kung wala ka ng driving hours, kasi violation yan. Mas malaki ang multa ng company, ng fleet, kapag ka nag-violation ang driver nila o owner operator nila, na in-inform naman ng isang owner operator or driver nila. Alright guys, nandito na tayo sa pipikapan natin at ilang ano to, ilang truck ang nandito. Yeah, I'm dropping a trailer only. Yeah, it's very plain. Uh, 1457. I also pick up, but for tomorrow. Or you don't want me to tell you? Not, no? Okay, I'm just gonna probably call tomorrow. I'm just gonna park in the truck stop over there. At least, yeah, you don't want to stay there. I'm just gonna go in truck stop. Okay, I will try to call tomorrow. What spot? Yeah, spot 29? Okay, I will. Thank you. Alright guys, good morning. Nagbabalik ang lakay. Ayan, dito na tayo sa favorite nating parkingan dito sa Flymount. Dito sa Walmart. Dito ako sa Walmart ngayon. Ayan. Pwede naman magpark dito. May mga truck din nagpapark dyan. At saka isa pa, bobtail naman ako eh. Wala naman akong trailer. Ayan. Yes! But anyway guys, pinag-aaralan ko itong itong driving hours ko. Ito, lagay natin dito para makita natin. Pinag-aaralan ko sa today guys. Ayan, nakita natin. Makikita nyo hours available is start of the day. So meron akong 15 hours and 22 minutes. Yan. So bali ang pick up ko ngayong araw nito is mga bandang alas 5 pa. So gabi na yan.
Siguro makapagdadrive lang ako. Kinukwenta ko makakapag-drive lang ako ngayong gabi na to ng 5 oras bago mag alas 12 kasi ayoko naman sagarin. Ayoko magpuyat kasi may bukas pa naman. So ang mangyayari, so kung 15 hours, no? 15 hours ang start of the day ko, nakita natin. 15 hours available at start of the day, 15 hours. Kapag mag-drive ako 5 oras, di mayroon pang 10. 10 hours and 22 minutes ang matitira sa akin bago ako magsimula bukas ng alas 8 siguro. Sabihin natin alas 8. No? Ayan. So, 10 plus yung 7 na nandun sa taas kasi yan ang babalik sa akin mamaya. So, magiging 17 siya. 17 siya, no? Tapos, sa susunod na araw, which is today is Biyernes, drive ako mamaya. Sabado bukas, drive ako 11 hours. So, ang mangyayari niyan, ang matitira sa akin sa Sabado kapag natapos ako mag-drive, 17 minus 11 hours kasi nasa US tayo. So, 11 hours. So, magiging 6 hours and 22 minutes ang matitirang driving hours ko pagkatapos ko bukas mag-drive ng hapon. 6 plus 6:49, so magiging 2:49 yan. 6:49 plus 6 yung matitira, so magiging 12 hours and 49 minutes, no? So magdadrive ulit ako niyan hanggang Calgary kasi 1,500 hanggang Calgary. So magagamit ko lahat yan sa susunod na sa susunod na driving ko 6 na oras na lang. Tapos ang susunod na babalik sa akin is 3 hours na lang ang mga matitirang driving hours ko. Kaya napaka-tricky, kaya iniisip ko kasi kung i-text ko yung dispatch ko para i-diretso ko yung reset dito kasi kailangan ko mag-reset kasi kulang yung hours ko. Baka hindi ako abutin. Paktay tayo. So nag-start ako kagahapon, no? Nag-start ako kagahapon na huminto, no? So ayan, alas 3 ng 3 PM of duty kagahapon. So mamayang alas 3 pagdating dito yung logbook alas 3, 24 hours ko. Ang pick up ko alas 5. So kung susunod na araw, so sa susunod wala pa to doon, wala pang bar dito sa susunod, sa next day ng alas 3 ng madaling araw, bukas Sabado yon, mga 36 hours ako. Ayan, iniisip ko kung didiretso ko na tong mag-reset para sa ganun full hours ako, or gamitin ko lang yung oras ko na yun. Pero ang iniisip ko somewhere down the road hihinto rin ako para mag-reset o maghintay ng driving hours hindi kumpleto. Ang schedule ng deliver nito Monday alas 9. Okay, nag-iisip ako. So from ngayon, Biyernes ngayon guys, Biyernes, Sabado, Linggo, no? Kumbaga 2 days lang, Sabado at saka Sunday, yung 2 days na full driving ko lang kasi yun ang araw. Kasi ngayon, Linggo ngayon, ay Biyernes ngayon, yun, so sinasabi ko mga 5 oras lang ako makapag-drive kasi ayokong gabihin masyado. So mula dito, no guys, hanggang Calgary, Alberta, kung ilang miles yon, iniisip ko, kinikwenta ko ilang miles ba ang tatakbohin natin. Ito, so bali ito, yan, para makita natin mula dito sa location ko. Yan. Okay, so mula dito sa location ko, ayan, nakita nyo, location to Calgary.
Okay, so pumapalo siya ng andito sa baba, nakita natin 1,520 miles. Ayan, 1,520 miles yung dito hanggang Calgary, kasi sa Calgary natin i-deliver. So ang 1,520 miles maximum ko na magagawa is 600 miles kapag nasa Amerika ako. Kaya so sabihin natin 600, 1 to Sabado at Linggo 1,200 miles. So mayroon pa akong 300 miles na tatakbuhin para ma-reach ko yung ma-reach ko yung Calgary, yung delivery ko, kasi alas 9 ng Lunes ang delivery ko. Kaya ngayon pa lang pinaplano ko na to. Pinaplano ko yung biyahe, nagpre-planning ako sa biyahe ko, yung lalo na special itong driving hours, kasi importante ito hindi ka talaga naman pwedeng mag-drive ng wala ka ng oras, violation yun. Iniisip ko kung bibiyahe na ba ako mamaya o idiretso ko na ng madaling araw ang pagbiyahe upang sa ganun makareset ako. Ayan, yun ang iniisip ko, guys. Kaya titignan na lang natin maya maya kung anong magandang mangyayari. Ayan, kung sakali man. For the meantime, dito mag-almusal muna ako. Yan, ikutang ko ang truck, buhat ako mamaya dyan kasi alas 5 pa naman yon. Marami pa akong pagkakataon, kumbaga. Yan, guys, kape lang tayo. Okay. Sid Morgan is going on my own vision quest. Find out who I really am. What am I supposed to do? I gave up my previous employment to come east with you, you know. I'm very aware of that. You'll continue to draw your full salary until you find another job in the wagon yard. The kid couldn't imagine all of California, if that was what it took. But the valet could drive a buggy there. Wow! As long as they didn't have to travel through territory that was too rough for such a vehicle. If they did, well, the kid would deal with that. The kid wouldn't have to leave behind as much as he had expected to. Between the buckboard and the pack mule, they would be able to take plenty of supplies with them. Okay, guys, yan, tapos na tayo magbuhat, ligdi lang, konti lang. Nag-aalala ako sa driving hours ko, kaya i-message ko si Lori, nagtanong ako kung ilang oras ako sa so 21:52 na tayong off duty rito. 2 oras na lang, mag 24 hours na tayong off duty. So sa dashboard, okay, so logbook, history, recap. So, nandito tayo ngayon sa guys, nandito tayo ngayon sa US. Ngayon pinapaliwanag ko sa inyo. So hours available at the start of the day 15 hours lang, kasi US tayo. Nung tinanong ko yung si Lori, sabi ko tinanong ko sa kanya kung ilang oras ako sa Canada, kasi nag-aalala ako pagdating ko sa Canada baka wala akong oras. At sabi niya sa akin nakita ko kaganyan yung inilagay niya, kasi sila lang may access. I have 22 hours. So, bali 22 hours yung sa Canada. So bali ang nangyari doon, guys, is sa Canada 7 days lang ang magsisimula na yung recap. Dito sa US 8 hours bago magsimula ang recap. Kaya yun ang nangyari. So 15. So sa Canada, kung nasa Canada ako dapat plus 7 na. Ito na dapat yung oras ko sa Canada, 22. Kasi 8 days ang 7 days bibigyan ka na ng start ng recap. Dito sa Amerika kasi kailangan 8 days, kaya huli siya. Ayan. Kasi 11 hours driving lang dito. Okay. Mahirap ipaliwanag, nakaka-tricky ipaliwanag, pero ganun talaga yon. Kahit nga ako hanggang ngayon hindi pa rin naman ako sa logbook perfectong magaling o alam lahat, pero I'm trying my best to learn. At siyempre kapag hindi ko alam, mayroon yung mga katulad ng mga safety operator o safety officer natin sa company na mag-i-explain sa'yo kung hindi mo alam. Kaya kapag hindi ko alam, itawag ko sa kanila yung mga ganyang mga bagay para alam ko. Kasi ang iniisip ko ngayon, gusto ko sanang mag-continue sa ng off duty, na tulad ng ipinapaliwanag ko sa inyo, off duty, para sa ganon
mag full 70 hours ako. Yun yung sinasabi ko kanina, para kompleto yung oras natin, kasi nag-aalala ako baka pagdating doon sa daan o habang nagdadrive ako, paggising ko ng umaga wala na akong driving hours, kaya iniisip ko yung ganon. Dahil nga mula dito hanggang dun sa Calgary is around 1600 miles, so mga 3 biyahe. Ang binigay lang sa akin na space is 2 araw na sulit na diretso ang biyahe, hanggang 1-3 lang ang kaya kong imaneho. Kaya kung hindi ako magdadrive ngayong araw na to, kahit mga 5 oras, mabibitin ako. Kaya yun ang inaalala ko, kasi ayoko rin naman malate pagdating naman doon sa deliveran, kasi ayokong magkaroon ng problema, kasi siyempre itong load namin ito is may value talaga, kaya ayokong ma-delay hanggat maaari. Kaya tinanong ko sila kung good to go ako sa Canada pagtawid ko ng Canada. Sabi naman niya, pinakita niya sa akin, meron akong 22 hours sa Canada. Ayan. But anyway guys, mamaya tawagan ko yung yung pipick upan ko, kasi tinawagan ko na. Sabi niya sa akin is sinisimulan na niluludan, although ang schedule ng pick up ko doon is alas 5, sinisimulan na daw nila. Ngayon alauna pa lang, ay nakita niyo sa cellphone ko, alauna pa lang ang oras. Alauna pa lang, o kaya makikita nyo dito sa ko, alauna pa lang dito. Kaya maya tatawagan ko ulit mga alas 2, para sa ganun malaman natin kung ready na, para kahit paano mga 4, 5, 6, 7, 8 mag-drive ako ng 8 oras. Mag 24 hours lang ako dito ngayon, tapos punta na tayo. Ikutan natin ang truck. Bali pumalo na ako ng 23 hours and 30 minutes. 30 minutes na lang para mag 24 hours ako. Tawagan ko ulit kung ready na, mag pre-trip na ako dito, tapos alis na tayo. Tama 24 hours na ako, no? Hello. Hey sir, it's Nestor here. Sorry? No, your truck ain't loaded yet, but we do have the meat papers. I know they're working on it if you want to come on in now. So the load is ready? Well, yeah, I know they're out there working on it now, so if you want to roll it now, by the time you get here, it should be close. Okay, so you mean the trailer is already in the dock? Yeah, it's already in door 11. Okay, so we just, yeah, I'll be there now. Okay, yeah, come on in and hook right up. I'll be there in 30 minutes. I'm doing my pre-trip here. Okay, sounds good. Okay. See you later, Okay. Bye-bye. Bye. Ayan guys, yan. Ready na yung load natin. Come out here and hook it up, sabi na nila sa akin. Kaya naman ikutan na natin itong unit ko. At pagkatapos nito, pupunta na ako doon. Kahit na wala tayong trailer, kailangan pa rin tayong mag pre-trip. Kita nyo, ito 2098 tractor na lang yan, kasi drinap ko yung trailer ko, so walang nakakonektang trailer. So ibig sabihin, yung ilag nyan, pagka nandito tayo, punta tayo rito, punta tayo dyan. So kapag mag-hook ka ng trailer, i-click mo yan, click, yan. Tapos kapag you're about to approve and change, i-cancel muna natin, kasi wala pa naman akong trailer, wala pa naman dito yung trailer, kasi nandoon nga. So ang gagawin ko lang, pwede kong inspection yan, pangalan ko 2098. Ang huling inspection ko kasi is nung 5:08 AM kagahapon, 19 yun kagahapon guys, at today is 20 ngayon, pizza 20 ngayon. Kaya kung nakikita natin, Friday, pizza 20. Ayan, sa taas. Kaya kailangan kong i-pre-trip itong truck ko. Pagdating ko doon, i-hook ko yung trailer, tapos i-pre-trip ulit natin doon yung trailer. Ayan. So itong ini-explain ko guys sa inyo yung electronic logging device na nakikita natin. Hindi pwedeng drive lang tayo ng drive. Kailangan natin tignan lahat yung kailangan, upang sa ganon hindi tayo magkaroon ng violation. Ayan. Explanation to guys ng electronic logging device na ginagamit namin dito sa Canada at US. Yes. Okay.
Drive lang naman yan eh. Ikutan lang naman natin to. Okay. Kapag tractor lang ang ipe-pre-trip nyo guys, tractor ang ipe-pre-trip, walang trailer. Nung nag-aral kami ng class 1 ito yung base sa pag-aaral namin sa class 1 kasi nag-undergo ako ng full training course. Maximum 8 minutes kapag tractor lang. Kapag truck at trailer is kapag tractor lang, minimum at least 8 minutes ang pre-trip mo dito. Ngayon, kapag truck at trailer ang ipi-pre-trip mo, minimum at least 15 minutes yung pag-pre-trip mo sa unit mo, sa buo. Ayan guys, sinishare ko sa inyo guys ito kasi napag-aralan namin sa school kasi yan ang itinuturo sa amin. So, of course, lights. Ilaw sa taas. Marami ang truck, hindi pa tayo nakapagpahugas. Pero pagka summer na rin magpapahugas na tayo. Ito nakikita nyong mga to. Salt yan, yung kaya salt na galing yan sa karsada kasi nga binubugaan nila ng salt yung karsada upang sa ganon hindi dumulas o panglaban sa dulas pagka yung window. Gulong natin yan. Galaw-galawin natin ito kasi importante rin ito. Pagka maramdaman mong aalog-alog, higpitan mo na. Ito ang importante dyan yan, aalog-alog siya. At least kahit pa paano ilalim. 5 taon na ang truck. Siyempre marami na rin sakit ang truck mo guys. Hindi mo na maiiwasan kasi talaga yan magkaroon ng maraming problema kasi siyempre 1,000 kilometer ang tinatakbo niya everyday. Kasi yun talaga yung nature ng trabaho natin 1,000 kilometer magmaneho. Pero syempre pagka may makita ka at maramdaman ka, wala kang ibang gagawin kundi pa-check up mo na agad, pagawa mo na agad, ganyan. Saka syempre yung maintenance ng truck kasi number 1 yun maintenance mo. Ang maintenance lang naman yan pag dry service ka, yung dry service na tinatawag is yun yung pagrasa, lube and grease. Yun, tapos change oil yan. Alright guys, yan. Mahal ang kudo guys. Mahal. Alright guys, ilaw ni Cordapia. Okay na. Sa awa ng Panginoon. Okay pa naman ang unit natin. So tara! Alright guys, let's go. It's okay na.
Sabi niya, door 11. O, yun na yun. Ano ka ko? Trailer ko, guys. Andun na yung trailer natin. O, pre, green light na. Para makapag-move na tayo. Pa lang, red light pa lang. Wala yung mga kapwa nating mga truck nakakuha na nila yung load nila. Ako na lang yata natitira. Ngayong linggong ito, ako na lang yata natitira makakuha ng load. Kasi Biyernes na ngayon guys kaya Sabado Linggo sarado naman ang planta kaya hindi na pwede. Ito na yung huling dispatch nila ngayong week. Sabado Linggo close ang planta. Buka hanggang Lunes, Biyernes ang resume nila. Walang nakatenga Ibig sabihin mga kapwa nating Turk Enterprise nakalarga na. Alright, trust na lang tayo rin. Hi. Well, yeah, you can hook the door lock and they're loading you right now. I did already. Yep, it'll be just looks like it looks like about 2/3 of the way done. Oh, okay. They must have had to wrap their pallets when I called you guys. Yeah, so it shouldn't be very long, and I got your border paperwork, so it won't be long. Oh, you got everything now? They'll come out and let you know. And then- Okay. And I have everything ready for you to go. Once you're done loading, we'll bill you and we'll get you out of here. Okay. Okay? Yeah. Alright guys, yan. Nakuha ko na yung papels. Papelitos. Loaded na tayo. So, ayan, na secured and napadlock naman na natin. Sorry about that. That was my first time doing this. So. No problem, my friend. Everything is okay. Yep. Thank you very much. No problem. Alright. Yeah, you just get your paperwork right inside. Yeah, thank you. Doon sa likod, yung trailer natin, at na-confirm ko na rin naman yung temperature natin dyan, which is 0 yung set point at 28. Okay, so magdadrive ako ngayon hanggang sa makakayanan natin, at pagkatapos nyan, hihinto na lang ako. Pakiramdaman ko na lang yung oras ko kung hanggang saan ako makakarating. Pagka kinapos ako ng driving hours ko, yung mga recap na darating sa akin, at kung hindi talaga po pwede, sasabihin ko sa kanila na kailangan kong mag-reset. Kasi ayaw din naman nila na tumakbo ko in violation. Ayaw nila yung driver nila o operator nila na in violation, kasi sila rin na mapuputukan. Sa driver, sasabihin natin sa kanila yung problema, kulang ka sa driving hours, so hindi ka pwedeng mag-drive kahit may hinahabol kang deadline ng delivery appointment. Pag sinabi mo sa kanila yon, hindi ka nila pwedeng pwersahin na magmaneho kung wala ka ng driving hours, kasi violation yan. Mas malaki ang multa ng company, ng fleet, kapag ka nag-violation ang driver nila o owner operator nila, na in-inform naman ng isang owner operator or driver nila na mayroon kang o kulang ang iyong driving hours, at kung pipwersahin ka nila o ang company pipwersahin ka nilang mag-drive kahit kulang na yan, at wala ka ng driving hours, violation na yon. Siyempre pag na-pull over ka, magtatanong sila, magtatanong ang pulis, anong i-reason mo? Di sabihin mo yung totoo na sinabihan mo yung company na wala ka ng driving hours. Pag wala ka ng driving hours at pinersa ka pa rin ng company mo na mag-drive, foul na sa kanila yun, mas malaking problema. Kaya yung
tayo mga truck driver, company driver, owner operator, kapag ka naka-encounter kayo ng ganyan, huwag nyo kakalimutan yung communication nyo sa inyong officer, yung sa company ninyo. Siyempre sila mismo yung nakakalam, at bilang tayo alam na rin natin yan, pero siyempre sabihin din natin sa kanila yan. Ayan guys, para sa yung proper communication. Ayan. But anyway guys, putulin ko na vlog ko. Thank you for watching, mag-ingat kayo lagi. Sana tuloy-tuloy lang panonood nyo sa vlog ko. At ayan, spring na, mag-enjoy tayo sa summer. Love you all guys, peace out, bye. Lakai Trucker.